Hello, hello, hello. Tara, kain tayo. Ang ulam ko ngayon ay chicken adobo. Sarap to. Kagabi pa to. Pero ang adobo, habang tumatagal, lalong sumasarap. Tara, kain tayo. Mag-alauna na. Ganito ako pag kumakain tubig agad. Ang sinin niya. Pag kumakain talaga ako tubig agad. Mas marami yung tubig na inom ko kasi kain. Sige. Basic.
Na. Ano ba tayo? Kahit puso. Tayo lang. Hindi pa. Uy pa. Hindi ko lang sayang. Ang dami kanin. Sayang. Kaya pa. Okay. Mga kawaray, baka naman subscribe, like, share para updated kayo lagi sa mga video na i-upload ko. Bus na. Ano ha? Sili oh. Administrador. Ano na? Hanggang dito na lang. Gusto ubos, pati pantubos.